ni silang dua, boss. Mahumok rin yan, Irog. Ayo, boss. Oy, boss. Boss. Usap na! Para mag-roll! Saan pala ako? Marami! La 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 la. Boot! Boot! Sigan! Kawik, magbukog. Barog! Dagat, dagat. Para. Hinihila, oh! Hala! Ito! Nakisahin ko para taas! Sige, sige! Wah! Ayaw kita saktan, ang gwapo mo. Ah, hindi! Ano ba to? Ayaw naman. Bumangon ka! Bumangon ka! Bumangon ka! Haranahin kita, saan tayo mapunta? Ay, tumigil kayo! Akong bahala, boss. Libre, Tommy. Ano akong bunal roon? Dagat! Kung may sisisod na kayo! Dagat! Atal, mamangga ka mo. Bupak! Magulpagol ni Rotron! Akot ni Rob. Baka. Namin eh! Ayaw naman.